or bitter gold. Ano to? Bitter melon. Meron tayong bawang or garlic. Meron ding onion or sibuyas na pula. Of course, mushroom. Oyster sauce. Soy sauce. Black pepper. Fish sauce or patis. And of course, beef. Okay, umpisahan na natin. Okay, maglagay po tayo ng oil. Kasi natin yung sibuyas. Sunod na natin yung bawang. Mabilisan lang sila siya. Lagyan na po natin yung beef. Let's put pepper. Soy sauce or toyo. Then oyster sauce. Maglagay tayo ng konting tubig.
Lagyan na natin yung patis. Siya nga pala, gumawa ako ng cornstarch pampalapot. Mixture ng tubig tsaka cornstarch. Lagyan natin ng 1 tablespoon ng brown sugar. Pwede natin ilagay yung ampalaya. Hello guys! Thank you for watching my video. Sana nagustuhan nyo po yung niluto ko ngayon. That is beef ampalaya with oyster sauce and mushroom. Thank you for watching my video. Don't forget to like and share this video. And please subscribe to my channel. Click the notification bell below para ma-update kayo sa susunod ko ng mga video. Thank you po! Hanggang sa muli. Bye-bye!